ECLIPSE makeup tutorial. Ang tagal natin nawala, so let's start! Of course, di mawawala ating foundation at saka nag-trace ako ng bilog sa aking noo para sa ating moon. Yes. And I'm using Beauty Glaze palette. Nabili ko sa Shopee. Ilalagay ko na sa description box ang kanyang link. Yan, lagyan natin ng yellow. Using Glam Skin Manila by Lodylicious Valiente. Yan. Yung purple po, ginamit ko sa buong mukha ko. Yan. Spread lang natin. Spread. Hanggang sa mabuo, masakop na yung ating mukha. Yan. Ganyan. Diba? Para tayong zombie. Yes. Then, I use black eyeshadow para matakpan yung liwanag ng ating sun. Para siya yung magsisilbing moon natin. Yes, spread lang natin hanggang sa masakop yung bilog ng ating sun. Medyo naliitan ako, yes, masyadong maliit. Kaya, ginawa ko, kumuha ng wet wipes, tapos tinanggal ko yung makeup, and then, pinalaki ko yung sun. Hanggang sa ganyan na siya. Diba, maganda na siya. Mas maganda, mas nakikita sa camera. Yung yellow po, gumamit ako ng oil-based na face paint para sa liwanag ng sun natin, and then yung sa moon face paint niya na violet at pinaghalong black. Put ng red na face paint sa gilid para magsilbing liwanag ng ating sun. Yan po, yan yung ginagawa ko ngayon hanggang sa palibot. And then gumamit ako ng eyeshadow by Beauty Glaze, yung kulay orange. Nilagay ko sa gilid para magsisilbing parang masyadong maliwanag, nagliliwanag, parang may fire yung ating eclipse. Then, I draw some ulap. Yes, clouds po. And, sorry, hindi ako masyado marunong mag-drawing ng ulap. So, yan, pagpasensyahan nyo na po. Hindi talaga ako masyado marunong gumawa niyan. And, yun. Yes, that's it. Yan. Para dalawa siya, pinagdikit ko. Yan. And then, sa kabilang side, ganun din yung gagawin. Pero, mas niliitan ko lang yung kanyang ulap. At saka, ayan, tinapalan ko siya ng, tama ba? Nilagyan ko siya ng violet na face paint. Oil-based po yan. Chic Girl, sa Shopee lang yan. Lalagay ka lang yung link sa baba. And then, I draw some, English. Gumamit ako ng, ng bundok. Yes. Yung bundok sa baba. Parang hindi na ako masyadong yan. Basta, ganyan nyo lang. Guhitan nyo lang. And then, trinace ko siya ng, hinighlight ko siya ng white face paint then. Para makita siya. Kasi kung solo black lang, hindi siya nakikita. Hindi siya masyado nakita. Kaya i-trace siya ng white para magsisilbing highlight niya. Then, gumawa din ako ng mga maliliit na black na clouds. Yan. Para hindi siya boring yung ibang clouds. Para may mga kasama sila. Kung pasensya na po kung napapaos ako And then, yan. Gumawa ako ng parang shadow ng eclipse yun sa baba. Yan. Gumamit ako ng white face paint. And then, lalagyan ko siya ng yellow. Yan, i-brush nyo lang siya. Huwag nyo masyadong i-diin kasi mawawala yung white na face paint ko masyadong madiin. So, papiyaw lang yung gano'n. Light lang yung pag-brush. And then, gumamit din ako ng orange kanina. Yung ginamit ko dun sa taas para magsisilbing light niya din. Parang fire. Parang fire. Yes. And then, gumawa ako ng
zombie. Zombie siya. Kasi dun sa picture, parang may mga tao doon. Parang mga zombie naman yun. Ata yung nasa ibaba. So, gumawa din ako ng mga zombie. Yan. Di ba? Pasensya na kayo sa drawing ko. Hindi maganda kasi yung brush. Kaya, ganyan lang talaga yung nakayanan kong zombie. Nalalagyan ko rin siya ng arrange na eyeshadow para sa ating highlight. Ayan. And then, gumamit ako ng black na eyeshadow para magmukhang madilim yung sa paligid ng ating eclipse. Kasi ganyan din yung nasa picture eh. Yan ang sa top. And then, naglagay ako ng parang stars niya sa paligid. Diba may stars din yan. Kaya, yan, para mas magandang tignan tsaka makatotohanan. Eclipse na eclipse, diba? So, na all. And here's the result. Enjoy! Awesome! Thank you for watching, mga ka-awesome. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Please click the notification bell for more updates. See you again next time. Bye!